Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Martin. Nangyari ito noong 13 anyos ako at kasalukuyan pang naninirahan sa aming probinsya. Marami kaming magkakapatid at tanging pagsasaka lamang ang inaasahan ng aming mga magulang. Kung kaya hikaos kami noon sa aming pamumuhay. Pero hindi naman namin naranasan ang magutuman at sumala sa pagkain. Pero maraming beses naming nasubukan ang kumain ng saging, mais at iba pang mga biyayang hatid ng lupa tulad ng kamote bilang tanghalian o kaya naman ay hapunan. Ito na ang nakamulatan kong buhay. At dahil sa sitwasyon naming ito, kung kaya marami sa aming magkakapatid ang lumaki sa mga kamag-anak at ibang tao, sa mura naming mga edad ay nakasanayan na namin ang iba't ibang mga gawain sa bahay at sa bukid. Kaya naman, kapag kinukuha kami ng ibang tao, ay hindi napapahiya ang aming mga magulang. Dahil sa likas na sa amin ang pagiging masipag at maalam pagdating sa mga gawain. Dumating ang punto na oras ko na para ako naman ang mahiwalay sa aking pamilya. Mabigat din sa aking loob yun. Kahit pa nga kamag-anak din namin ang aking titirahan. Pero labag man sa loob ko ay wala na akong nagawa pa. Pagkat kita ko naman ang kahirapan namin. Kaya sinikmura ko na lang ang pangyayaring iyon sa aking buhay. Pinaglabanan ko na lang ang lungkot at yung pangungulila sa aking mga magulang at mga kapatid. Tinis kong lahat iyon, pati na yung mabuting pakikisama sa aming kaanak na aking tinutuluyan. Nasinikap ko talagang gawin ang lahat upang walang masabi ang mga ito sa akin. Nang sa ganon, ay hindi naman mapahiya at mapintasan ang aming mga magulang na kahit ganon lang ang buhay namin, ay makita ng mga tao na napalaki naman nila kaming maayos. Nung unang linggo ko doon sa aming kamag-anak, ay normal lang na manibago ako. Pero nakita ko namang mababait sila. Yun nga lang, ay may napansin akong kakaiba. Lalong-lalo na sa aking tiyahin na siyang kaanak ng nanay ko. Bali magpinsan sila. Makalawang beses ko kasing nasumpungan ito na lumalabas ng kanilang bahay ng 10 oras ng gabi. Pero sinarili ko na lamang ang tungkol sa bagay na iyon. Dahil wala naman akong karapatan at lakas ng loob na magtanong. Kaya kung saan ito nagpupunta at kung ano ang kanyang ginagawa, ay wala akong anumang ideya. Hindi ko rin alam kung anong oras ito umuwi. Basta pagkagising ko sa umaga, ay nakikita kong nasa bahay na ito. Ang asawa naman nito ay madalas ring wala dahil sa nasa kabilang bayan ang trabaho. Kaya lingguhan ito kung umuwi. 3 ang kanilang anak
At lahat ay mga nagsisipag-aral sa elementarya. Ang pinakamatanda sa kanila ay 11 anyos. Mababait din naman ang mga ito at tinutulungan ako sa mga gawaing bahay. Isang gabi ay naisipan ko na pakiramdaman ang aking tiyahin. At tulad nga ng aking inaasahan, ay umalis muli ito ng bahay. Nung pagkakataong iyon ay naghinala na ako na marahil ay nagtataksil yung tiyahin ko sa kanyang asawa. Ngunit pinili ko pa rin ang manahimik. Kahit sa aking mga pinsan ay wala akong binanggit, lalong-lalo na sa tiyuhin ko kapag naroon ito sa bahay. Lumipas pa ang ilang linggo. Nagpatuloy ang aking tiyahin sa gawain ito. Isang beses nang magising ako para pumunta sa palikuran, ay nabigla na lang ako nang makasalubong ko ang aking tiyahin. Tirik ang mga buhok nito na nagtatayuan at napakabalasik ng kanyang mukha, na ang kanyang mga mata ay nanlilisik at namumula. Nabigla rin itong napaangil sa akin, kaya napasigaw ako sa pagkagulat at napatakbong pabalik ng aking silid. Matinding takot ang bumalot sa akin noong mga sandaling iyon. Aking isiniksik ang sarili sa isang sulok. Di nagtagal ay narinig kong nagtilaukan na yung mga manok. Naisip kong mag-uumaga na. Hindi ako makapaniwala noong mga sandaling iyon sa aking nakita. At lalong hindi ako makapaniwala na yung tiyahin ko ay isang aswang. Nanatili lang ako noon sa aking kwarto at hindi na natulog pa. Nakiramdam akong mabuti hanggang sa napansin kong tumatagos na yung sinag ng araw sa silid. Kaya nabuhayan ako at gumaan ang aking pakiramdam. Ilang sandali lang ay narinig ko ang aking mga pinsan na handa nang pumasok sa kanilang paaralan. At narinig ko nagpaalam na ang mga ito sa kanilang ina. Naisip ko na kaming dalawa na lang ng aking tiyahin ang may iwan sa bahay. Kaya muli akong nakaramdam ng takot. Binuksan ko na yung bintana ng silid. Naisip kong ano't ano man ang mangyari, ay doon ako tatalon at tatakas. Isinara ko ring mabuti yung pintuan. Hindi pa kasi malinaw sa akin noong mga oras na iyon kung ano ang aking gagawin, sapagkat malayo ang sa amin at wala akong kapera-pera. Hanggang sa dumating na nga yung sandali na aking kinakatakutan. Narinig ko ang mga yabag na papalapit sa aking kinaroroonan. At maya-maya lang ay narinig ko na yung boses ng aking tiyahin na tinatawag ako. Hindi ako sumagot at nanatili lamang na tahimik. Nagpatuloy sa pagsasalita yung tiyahin ko at sinabing hindi niya ako gagawan ng kahit anong masama. At hindi rin daw ito galit sa akin. Nais lang daw nitong magpaliwanag. Hindi pa rin ako sumagot. Nagpatuloy lang ang tiyahin ko at sinabi na hindi niya umano ginusto yung kanyang pagiging aswang. At wala raw akong dapat na ipag-alala dahil sa wala itong balak na saktan sino man sa amin ng kanyang mga anak. At iyon umano ang dahilan
kung bakit umaalis siya tuwing gabi para iiwas ang kanyang sarili sa amin at sa ibang lugar maghanap ng makakain upang matugunan ang kanyang pangangailangan. Dahil sa mga sinabing iyon ng aking tiyahin ay naging malinaw na ang lahat. Lumabas na ako ng aking silid at pinanghawakan ang ipinagtapat at ipinangako niya sa akin. Nang sumunod na araw ay nagpaalam ang aking tiyahin at mga anak nito at sinabing manghuhuli sila sa batis ng aming maiuulam. Libangan na rin kasi namin noong mga panahong iyon yung mga ganong gawain sa probinsya. Ilang minuto pagkaalis ng mga ito ay siya namang pagdating ng tiyuhin ko. Agad nitong tinanong kung nasaan ang kanyang mag-anak. Kaya sinabi ko na nanghuli ang mga ito ng aming maiuulam sa tanghalian. Nakisuyo ito sa akin ng kape. Agad naman akong tumalima at ipinagtimpla ko siya. Paulit-ulit na bumabalik sa aking alaala yung tagpo kung saan ay nalaman kong aswang ang aking tiyahin. Hindi pa rin iyon mawaglit sa aking isipan. Maya-maya ay narinig kong nagsalita ang aking tiyuhin. Pero hindi malinaw sa akin kung ano ang kanyang sinabi dahil nga sa mga iniisip ko. Kaya akin siyang tinanong kung ano ang kanyang tinuran. Inulit naman niya at sinabing ano raw ang aking problema at tila napakalalim ng aking iniisip. Kaya medyo natigilan ako dahil napansin pala niya ako. Itatanggi ko pa sana iyon pero mapilit ang aking tiyuhin na para bang alam na alam talaga nito na may bumabagabag sa akin. Hanggang sa masabi ko ang mga katagana baka magalit si Tia dahil na rin sa pamimilit ng tiyuhin ko na magtapat ako sa kanya. At dahil sa tinurang kong iyon, kung kaya lalong hindi na niya ako tinantanan hanggang hindi ako umaamin. Kaya noong huli ay wala na akong nagawa pa kundi ang ipagtapat lahat ng aking nalalaman at natuklasan. Pagdating ng aking mga pinsan at tiyahin ay halos hindi ako makatitig sa kanya ng diretso. Nakaramdam ako ng hiya. Pakiramdam ko kasi ay tinraidor ko ang aking tiyahin nang sabihin ko ang lahat-lahat ng aking natuklasan sa kanyang asawa. Nag-alala din ako na baka dahil doon ay magkagulo at masira ang kanilang masayang pamilya. Kaya lalo akong hindi natahimik. Patuloy akong nakiramdam na naisip kong anumang oras ay kukumprontay ng tiyuhin ko ang kanyang asawa. At hindi nga ako nagkamali. Dahil pagkatapos naming kumain ng tanghalian, habang nagliligpit kami ng aking mga pinsan, ay nakita kong pumasok sila mag-asawa sa kanilang silid at nag-usap. Pero hindi malinaw sa akin yung kanilang napag-usapan. Kinagabihan noon ay natakot akong baka ako ang pagbuntunan ng tiyahin ko. Baka ito naman ang magalit sa akin dahil sa ipinagtapat ko sa kanyang asawa. Pero naisip kong akin na lang tatanggapin anuman ang sasabihin nito sa akin na mga masasakit na salita.
Pero wag lang sana niya akong lapain, na sana ay maging tapat pa rin siya sa mga sinabi niya na hindi niya ako sasaktan. Awa ng Diyos, hanggang sa makatulog na ako nung gabing iyon, ay hindi man lang lumapit sa akin ang tiyahin ko. Pero laking gulat ko nang aking maramdaman na may kung anong bagay na tumatama sa aking mukha, na nang magising ay talaga namang nagimbal ako sa aking nakita. Likido pala iyon na pumapatak sa mukha ko, at yung likido na iyon ay laway. Nagrabing takot ang aking naramdaman nang makita ko kung saan iyon nagmumula. Nakita ko sa itaas ng bahay yung asawa ng tiyahin ko na nakaharap sa akin, at kanya akong nilalawayan. Kaya napabalikwas ako at napatayong bigla. Napaiyak ako sa tindi ng takot na aking naramdaman. Dahil kung nakakatakot yung mukha ng tiyahin ko nung makita ko ito, ay mas nakakatakot yung itsura ng kanyang asawa. Mabilis kong nilundag yung bintana na nakapagtatakang bukas na noong mga pagkakataon na iyon. Naisip kong marahil ay doon pumasok yung chewing ko, dahil sa sinarado kong mabuti yung pintuan ng silid. Matapos kong talunin yung bintana ay nagtatakbo na akong palayo. Naisip kong bahala na. Ano kung wala akong pera? At ano naman kung malayo ang sa amin? Ang tanging mahalaga lang sa akin ng mga oras na iyon ay ang makalayo mula sa bahay nila, hanggang sa bigla akong nagulat at natakot nang sumulpot mula sa kawalan yung aking tiyahin. Panay ang hingi ko ng tawad sa kanya at nagmakaawa ko na wag niya akong sasaktan at pabayaan na lamang na makauwi sa amin. Sinenyasan niya ako na wag maingay at sinabing hindi naman daw niya ako sasaktan. Kanya akong inabutan ng pera at dala niya rin ang aking bag na naglalaman ng aking mga damit. Nakiusap siya sa akin na kung maaari ay wag nang makarating pa sa aking mga magulang at mga kapatid ang tungkol sa nangyari. Napatango na lang ako sa aking tiyahin at sinabihan na niya akong umalis na at magmadali. Nakauwi naman ako sa amin ng ligtas, sa tulong na rin nung pera na ibinigay sa akin ng tiyahin ko. Malaking halaga ang ibinigay niya sa akin. Naging tapat naman ako sa aking pangako. Kahit sino sa pamilya namin ay wala akong sinabihan ng tungkol sa buhay nila tiya. Pero kalaunan ay nalanta din sila at nabisto ng ibang tao. Kaya nagpakalayo-layo na sila na walang sino man sa kanilang mga kaanak ang sinabihan kung saan sila nagpunta at nanirahan. Ang aswang palang talaga ay yung asawa ng tiyahin ko, at siya ay hinawaan lamang nito, na dahil sa nalaman ko yung tungkol kay tiya, kaya binalak nitong hawaan na lang ako. Ipinagtapat ito sa akin nung isa nilang anak na kinuha ng nanay ng tiyahin ko nung sila ay mabisto. Ayon kay Edlin, bata pa siya nang maulila silang dalawang magkapatid sa kanilang ina.
Nagkaroon ito ng malubhang karamdaman na dahilan para matagal itong maratay sa banig at kalaunan ay hindi na nito kinaya pa at binawian ng buhay, na ang tanging naipamana sa kanila ay 2 pirasong barya na nakabalot sa pulang tela na siyang nagsilbing pinakasupot nito, na kanilang pinaghatian iyon na magkapatid, na ang kabilin-bilinan ng kanilang ina ay kanilang ingatan at wag na wag ihiwalay sa kanilang mga katawan. Ang kanilang ama ay isang construction worker at marami silang hindi gusto sa ugali nito. Para sa kanila, hindi ito naging isang mabuting ama sa kanilang magkapatid at hindi rin naging mapagmahal na asawa sa kanilang ina. Marami itong bisyo, ilan na dito ang pagsusugal at pag-inom ng alak. Madalas nga itong umuuwi na lasing. Kung magbigay man sa kanila ng pera upang ipanggastos ay kulang pa. Kaya nga bata pa lang si Edlin ay natuto na siyang gumawa ng paraan para lang matustusan ang pangangailangan nila. Ilang buwan na rin ang lumipas mula nang mamatay ang kanilang ina. Wala pa rin naging pagbabago sa gawi ng kanilang ama. Lagi pa rin itong wala sa oras kung umuwi, na madalas niyang namamalayan na madaling araw na kung dumating. Nagiinom pa rin ito at lalo pang lumakas ang pagsusugal. Ang kanyang kapatid na si Roberto ay nasa ika-5 baitang na noong mga panahong iyon at katukatulong na niya sa paghahanap buhay. Naglalako sila noon ng bibingka. Mayroon silang kinukunan na kanilang itinitinda. Dito na nila kinukuha ang kanilang baon at pang-araw-araw na pagkain. Halos pinabayaan na kasi sila ng kanilang ama. Ginamit din ni Edlin ang kanyang kasipagan sa paaralan. Madalas ay tumatanggap siya ng mga gawain mula sa kanyang mga tamad na kamag-aral at binabayaran siya ng mga ito. Habang si Roberto naman ay ginamit ang kanyang husay sa pagguhit. Magaling ang kamay nito pagdating sa pagdodrawing at pagpipinta. Sa mura niyang edad ay kaya na rin niyang gumawa ng mga portrait gamit lamang ang lapis at cotton buds. Isang gabi ay nagulat si Edlin nang maagang dumating ang kanyang ama. Naghahain na siya noon pagkat maghahapunan na sila ng kanyang kapatid. Pero mas ikinagulat niya nang makitang may kasamang babae ang kanyang ama. Maganda iyon at postura. Maayos ang kanyang pananamit at may kataasan din. Maganda ang hubog ng katawan nito at kapansin-pansin ang mahaba at tuwid nitong buhok na lampas bewang. Bumilis na bigla ang pagkalabog ng kanyang dibdib. Di pa man nagsasalita ang kanyang ama ay parang nahuhulaan na niya. Pero ni isang salita ay wala itong sinabi sa kanilang magkapatid. Naupo ang dalawa sa harap ng mesa at pumwesto na rin para kumain. Kaya nagkatinginan na lamang silang magkapatid, na si Roberto noong mga oras na iyon ay nakaupo sa sahig ng kanilang sala at gumagawa ng kanyang mga gawaing bahay sa paaralan. Pinagpatuloy ni Edlin ang kanyang ginagawang paghahain at pagkatapos ay kanya nang tinawag ang kapatid upang kumain. Pero sa halip na lumapit sa pagkainan ay pumasok ito sa kanilang silid. Sinundan ito ni Edlin at hindi na rin sumabay pa sa kanilang ama at kasama nito sa pagkain.
Kanyang kinausap ang kapatid at pinaliwanagan. Pinakalma niya ito at sinabing huwag mag-alala pagkat hindi niya ito pababayaan. Sinabi pa niyang huwag na lamang pansinin ang kanilang ama. Ang mahalaga ay magkasama sila at hindi niya ito iiwan. Nang maramdaman nilang tapos nang kumain ang mga ito, ay tsaka sila lumabas ng kanilang silid at kumain na ng hapunan. Nagkatinginan sila at nangiti dahil sa kapwa sila gutom na. Makalipas ang ilang araw ay ginabi si Edlin ng pag-uwi dahil sa dami ng kanilang ginawa. Nag-insayo pa sila bilang paghanda sa nalalapit na programa sa kanilang paaralan. Habang nasa daan pa uwi sa kanila, ay bigla siyang natigilan nang makakita ng isang taong nasa gilid ng daan na animoy aso ito sa kanyang pagkakaayos. Kinabahan si Edlin sa itsura nito. Hindi siya nakagalaw dahil natakot siyang baka mapansin siya nito. Nang tatalikod na siya upang bumalik, ay bigla niyang napansin na lumingon ito sa kanya. Nakita siya nito. Nanlaki ang mga mata ni Edlin at napatakbo. Nang kanyang lingunin iyon, ay hindi naman ito sumunod sa kanya. Sa halip, ay tumakbo din itong palayo sa ibang direksyon. Kaya hindi na niya ipinagpatuloy pa ang pagtakbong pabalik. Sa halip, ay dumiretso na siya pauwi sa kanila. Nang madaanan niya yung pinwestuhan ng taong nakita niya, ay napansin niya ang gutay-gutay na katawan ng isang manok. Nagkalat ang balahibo at dugo sa lupa, maging sa damuhan. Kinilabutan siya sa kanyang nasaksihang iyon, pagkat noon pa lamang siya nakakita ng taong kumakain ng buhay na manok. Pagdating niya ng bahay ay naroon na ang kanyang kapatid at abala sa ginagawa nitong larawan, na agad niyang nakilala kung sino ang iginuguhit nito, ang kanilang ina. Bigla na lamang tumulo ang luha ni Edlin nang hindi niya namamalayan. Nagbalik kasi ang mga alaala ng yumao nilang ina. Inilapag lamang niya ang kanyang mga gamit at dumiretso na siya sa kusina upang magsaing at magluto na rin ng kanilang hapunan. Pero may sinaing na, at nakita niyang mayroon na ring kasirolang natatakpan na naroon sa kanilang lutuan, na nang kanyang buksan iyon ay nalaman niyang may ulam na rin. Nang mapadaan siya sa kwarto ng kanilang mga magulang, ay nakita niyang naroon ang babae at nakaupo sa higaan na mayroon itong binabasa. Nakalugay ang mahaba nitong buhok at hindi nakaayos. Napaisip sandali si Edlin, pero naputol iyon nang marinig niya ang kanyang kapatid at niyayaya na siyang kumain pagkat gutom na ito. Sumilip siyang muli sa silid ng kanilang mga magulang at kanyang niyaya ang babae na kumain. Pero matipid itong sumagot at sinabing mauna na silang magkapatid na kumain pagkat wala pa raw itong gana. Nung natutulog na sila nung gabing iyon, ay bigla na lamang nakarinig si Edlin ng isang malakas na pagkalabog, na dahil doon ay nagising siya mula sa kanyang pagkakatulog. Napaisip siyang sandali kung ano ang kumalabog na iyon. Mula iyon sa kwarto ng kanilang mga magulang. Bumangon siya at dahan-dahang lumabas ng kanilang silid.
nais niyang malaman kung ano ang kumalabog na iyon. Pero nang papalapit na siya, ay narinig niya ang boses ng kanilang ama at ang impit na paghagikik ng babae na para bang kinikiliti. Kaya hindi na siya nagtuloy. Pero nung huli ay tila naririnig niya ang kanyang ama na may galit sa tinig nito. Parang biglang uminit ang ulo. Bumalik na siya sa kanilang silid at nahiga. Tinakpan na lamang niya ng unan ang kanyang tenga. Nang mga sumunod na araw ay naging maayos naman ang buhay nilang magkapatid. Tuwing darating siya ay may nakahanda ng hapunan. Kung minsan naman sa umaga ay may nakahain ng almusal. Pagdating din nila magkapatid mula sa pagtitinda ay may pananghalian na. Kaya nakakakain na sila ng maayos bago pumasok sa paaralan. Nalaman niyang Alma pala ang pangalan ng kanilang madrasta. Hindi naman sila nito sinusungitan o pinapakialaman. Pero matipid lang talaga itong magsalita pagdating sa kanila. Minsan, habang mahimbing na natutulog si Edlin, ay nagising na lamang siya sa mga malalakas na boses ng mga taong nasa labas ng kanilang bahay. Base sa una niyang pagkakarinig, ang buong akala niya ay may hinahabol ang mga ito na magnanakaw. Kaya napabangon siya at nagbukas ng bintana. Pero laking gulat niya nang ang makita ay yung nilalang na kanyang nakita sa daan nang minsan siyang pauwi. Nakakatakot pala talaga ang itsura nito, lalo na nang angilan siya. Maitim ang balat nito na mabuhok at may matutulis na mga ngipin. Kaya sa takot ay kanyang isinara na kaagad ang bintana. Lumabas siya ng kanilang silid upang sabihin sa kanilang madrasta ang tungkol doon. Ngunit napansin niyang nakabukas ang pinto at nang sumilip siya sa kwarto ay wala ito doon. Nang babalik na sana siya sa kanilang kwarto ay nakita niyang lumabas ito mula sa likuran ng bahay. Doon malapit sa kanilang palikuran. At tila ba nagulat pa ito nang makita siya. Agad siya nitong tinanong kung ano ang kanyang ginagawa at kung bakit gising pa. Sinabi niyang mayroong kasing mga naghahabulan sa labas. Sinabi rin niya na nakita niya yung hinahabol ng mga tao. Hindi magnanakaw, kundi isang aswang. Nanangiti ito sa kanya at sinabing bumalik na sa kanilang silid at matulog na uli. At iwas-iwasan umano ang pagbabasa ng mga pocketbook. Kaya wala nang nagawa pa si Edlin kundi ang pumasok sa kanilang silid at nahigang muli. Nang sumunod na araw ay nagulat silang magkapatid nang kanilang malaman na sila ay lilipat na. Duda ni Edlin, si Alma ang may gusto na sila ay lumipat. Pero ang ibinigay na dahilan ng ama sa kanila ay nalipat umano ang kanilang mga proyekto sa trabaho. At marami ang kanilang proyekto sa lalawigan na kanilang lilipatan na siguradong magtatagal at aabutin ng mahigit 5 taon. Kung kaya kailangan nilang lumipat. Labag man sa kanilang kalooban ng magkapatid, pagkat naroon ang alaala ng kanilang ina, ay kapwa silang walang nagawa. Kaya nag-impake na rin sila. Mahaba ang kanilang naging biyahe, pagkat mas malayo pa pala iyon sa kanilang inaakala.
At kung ang dati nilang tirahan ay may mga kalapit na bahay, bagaman magkakalayo, doon ay talagang napakalayo ng mga bahay. Maging ang tindahan ay halos kalahating kilometro mula sa kanila. Nalungkot ng sobra sila Edlin pagkat nawalay din sila sa kanilang mga kaibigan at kamag-aral. Isang gabi habang natutulog ay nagising na bigla si Edlin nang mayroon siyang maramdaman. Pagmulat ng kanyang mga mata ay nagtaka siya nang kanyang makita ang ama. Naglalaway ito na nagtatayuan ang mga buhok. Para itong wala sa kanyang katinuan. At napansin niya na hawak-hawak na nito yung ibinigay sa kanila ng kanilang ina. Napasigaw siya sa takot. Kanyang itinaas ang mga tuhod at ihinarang na sinubukan pa niyang banggitin ang pangalan ng kanyang ama at tawagin ito sa pag-asang ititigil na nito yung kanyang ginagawa. Pero mas naging agresibo pa lalo. Nagising na rin ang kanyang kapatid at nagsisigaw sa tindi ng takot nang makita nito ang kanilang ama. Di nagtagal ay lalo na silang nataranta nang makita ang unti-unting pagbabago sa mukha ng kanilang ama. Halos hindi makapaniwala silang magkapatid sa nasaksiyang pagbabagong iyon. Ito pala yung aswang na kanyang nakita, na bukod sa matutulis nitong mga kuko ay tila pa hindi pa nakontento at may hinugot pa itong itak na kumikintab pa sa talim. Kaya napasigaw na naman sila magkapatid ng ubod lakas. Maya-maya ay bigla na lamang napalingon yung aswang sa kanyang likuran. Nang maramdaman nito yung sunod-sunod na pagtarak ng balaraw sa kanyang likuran, bigla itong nanghina na kanyang nabitawan ang hawak na itak at sa nalalabing lakas ay nagsikap ito at nagmamadaling tumakas. Nakita nila si Alma na naroon na sinubukan pa nitong habulin yung ama nilang aswang. Mabilis silang inutusan ito na iligpit ang kanilang mga gamit at aalis na sila sa bahay. Nag-aatubili pa sanang sumunod silang magkapatid, pero sinabihan sila ng kanilang madrasta na tsaka na ito magpapaliwanag. Ang mahalaga ay ang makaalis na muna sila doon. Nang kanila nang naihanda ang mga dadalhin, ay mabilis na nilang nilisan ang bahay, na nakita pa nilang may pinaliktad ang kanilang madrasta na bahagi ng sahig. Ganon din ang panggatong na nasa may lutuan, na nang mapatingin sila dito ay sinabi nito sa kanila na naninigurado lang umano ito. Pero sa tingin daw niya ay magiging ulilang lubos na silang magkapatid, na nagkatinginan na lamang sila. Sumama sila sa kanilang madrasta nang hindi nila alam kung saan sila nito dadalhin. Kanila na lamang pinagkatiwala dito ang lahat. Minsan pa ay bumiyahe sila ng napakalayo, na napatanong pa ang magkapatid sa kanilang mga sarili kung kailan kaya matatapos ang kanilang ginagawang pagbiyahe. Nang sa wakas ay dumating na sila sa kanilang destinasyon, nakita nila sa harapan ng bahay ang dalawang matandang nakatayo, na nang makita sila ay agad silang sinalubong ng mga ito, na nagulat pa silang magkapatid. Nang walang sabi-sabi silang niyakap ng mahigpit at hinagkan, at narinig nila ang katagang apo na namutawi sa kanilang mga labi.
Napatingin sila kapwa sa kanilang madrasta. Sinabi nito sa kanila na sila ang lolo at lola nyo. Magulang namin sila ng nanay nyo, na ate ko. Nanlaki ang mga mata nilang magkapatid. Nang kanilang marinig yon, hindi sila makapaniwala pareho. Gumanti sila ng yakap sa kanilang lolo at lola, at gayon din sa kanilang tiyahin na kinikilala nilang madrasta. Nang nasa loob na sila ng bahay at magkakaharap, ay napakamot ng ulo si Roberto at sinabing siya ay naguguluhan. Sabi ng kanyang tiya Alma ay mahabang istorya, pero ganun pa man ay pinagtiyagaan pa rin itong ipinaliwanag sa kanila. Hindi umano nila alam na nag-asawa na ang kanyang ate. Nagulat na lamang sila nang makatanggap ng sulat at sinabing may malubha itong karamdaman at mayroong 2 anak. Base sa pagkakalarawan nito sa kanyang liham, ay nalaman nila Alma na ito ay hinawaan ng aswang. At iyon din naman ang paniniwala ng ina nila Edlin, na ang pangunahin nga nilang pinaghihinalaan ay yung kanilang ama. Huli na nang malaman ng nanay nila ang kahalagahan at importansya nung ibinigay sa kanya ng mga magulang na pangontra, na kanya na lamang ibinigay sa magkapatid upang maproteksyonan sila mula sa kanilang ama. Nang malaman iyon ng mga magulang ng kanilang ina at ni Alma, ay gumawa naman kaagad sila ng paraan. Pero huli na, namatay na ang kanilang ina. Kaya ang inisip na lamang ni Alma ay kung paanong mapapalapit sa kanilang ama upang mabigyan ng hustisya ang kanyang ate at mailigtas silang magkapatid. Na napabulala si Roberto na grabe umano at kahanga-hanga ang ginawa ng kanilang tiyahin. Nasukdulang ibigay ang puri nito makapagiganti lang, na mabilis naman itong sinawata ni Alma at sinabing sino naman daw ang nagsabi sa kanya na mayroong nangyari sa kanila ng tatay nila. Kaya nga raw laging mainit ang ulo nito, dahil sa ang sabi niya dito ay pakasalan na muna siya bago niya isuko ang bataan. Sa malamyang tinig ay tinanong ni Edlin ang kanyang tiyahin na paano kung hanapin sila at balikan ng kanilang ama. Narinig nilang biglang sumagot ang kanilang lolo at sinabing malabo pa umano sa sabaw ng pusit na mangyari iyon, dahil sa balaraw na ginamit ng kanyang tiyahin na si Alma. Malamang ay nilalanggam na ngayon iyon at inuud pa. At tinanong si Alma ng kanyang ina kung ginawa ba raw nito yung mga dapat gawin pagkatapos na maitarak yung balaraw. Tumango naman ito at sumagot ng opo. Muling naramdaman na magkapatid ang mga mahigpit na yakap ng kanilang mga mahal sa buhay, at sinabing sabik na umano sila na makita ang magkapatid. Nagsalita si Roberto at sinabing saglit lang. Kumawala ito sa kanilang mahigpit na pagkakayakap at may kinuha mula sa kanyang bag. Nagulat sila sa kanilang nakita na hindi na napigilang maluha ng kanyang lolo at lola, maging ng kanilang tiyahin. Larawan iyon ng kanilang yumaong mahal sa buhay na iginuhit ni Roberto. Larawan iyon ng kanilang ina na si Robilin.
sila ng isa nating tagapakinig na si Romel. Ayon sa kanya, ito ay naganap sa isang lalawigan sa Visayas. Halos 3 dekada na ang nakaraan. Dekada 90 na mangyari ang itinuturing niyang pinakanakakatakot na pangyayari sa kanyang buhay. Unang beses niyang makararating noon sa probinsya ng nanay niya. Naisipan niyang sumama sa kanyang tiyahin at pinsan nang magbakasyon ang mga ito sa kanila dahil wala naman siyang pasok noon sa paaralan. Masayang masaya si Romel at walang wala sa isip niya na yung inaakala niyang masayang bakasyon na iyon ay mauuwi pala sa isang malagim na trahedya. Mahirap ang naging biyahe nila dahil bukod sa malayo ay punuan pa ang mga sasakyan. Mula sa bahay nila sa Santa Mesa hanggang sa makasakay sila ng barko ay punuan talaga. Bakasyon kasi kung kaya marami talaga ang mga umuwi. Ganun pa man ay hindi pa rin nawala yung kasiyahan at kasabikan ni Romel na makarating sa kinalakhang bayan ng kanyang nanay. At para sa kanya, baliwala yung mga naranasan niyang hirap sa biyahe kung ikukumpara sa mga madidiskubre niya at mga maaring gawin kapag sila ay dumating na. Katunayan, habang binabagtas pa lang ng sasakyan yung kahabaan ng kalsada matapos na dumaong yung barko, ay naaliw na kaagad siya sa mga magagandang tanawin na nadaanan nila. Kaya kahit nakabilang yung lalawigan na iyon sa mga mahihirap na probinsya, ay masasabi namang mayaman ito pagdating sa likas na katangian. At tuwang-tuwa si Romel dahil unang pagkakataon niyang makasakay sa isang pampublikong sasakyan sa bubong nito. Dahil sa iilan lang ang mga sasakyan na bumabiyahe noon, kung kaya punong-puno talaga ang mga ito bago umalis ng pier. Siksikan talaga sila. Idagdag pa yung mga bagahe ng bawat pasahero. Kaya naman hanggang sa bubong ay hitik na hitik ito. Pero mas mainam na umano iyon na naroon sila sa bubong. Di hamak na mas maalwan kumpara naman kung nasa loob ka na halos hindi ka na makagalaw dahil sa sobrang sikip. Pero hindi lang pala iyon ang mga naghihintay na kakaibang karanasan para kay Romel. Dahil makalipas ang mahigit 1 oras na biyahe, ay bigla silang nakarinig ng malakas na pagputok. At naramdaman kaagad nila ang mabilis na paghinto ng sasakyan. Nakasabay noon ay yung pagtagilid nito. Sabay sigaw ng konduktor at mabilis na pinabababa ang lahat ng mga nakasakay sa itaas. Pagkababa nilang magpinsan ay nakita kaagad nila yung 2 nakadapang gulong ng jeep. At isa-isa na ngang nagsipagbabaan ang mga sakay nito, kasama na ang tiyahin ni Romel na sa loob sumakay. Nakikita ni Romel na napapakamot sa kanilang ulo ang mga tao. Bunga nung hindi inaasahang aberya na iyon. At para kay Romel ay larawan iyon ng kawalang pag-asa. Dahil madalang ang pagdaan ng mga sasakyan. At kapag may dumaan, ay doon palang madadala yung mga gulong upang mapavulcanize.
Iisa lang naman kasi ang kanilang reserba. Ganun naman talaga kadalasan. Pagkat sino pa naman ang mag-aakalang sabay na mapuputas ang dalawang gulong. Biglang narinig ni Romel ang kanyang tiyahin na tinanong siya kung kaya pa raw niyang maglakad. Mabilis namang sumagot si Romel ng opo. Wala siyang kaalam-alam na napakalayo pala ng kanilang lalakarin. Kung kaya pala nangiti sa kanya ang pinsang si Rod. At tinanong din siya nito kung sigurado pa raw siya. Tumango naman si Romel at sinabing kaya niya. Matapos na sabihin ni Romel iyon, ay inumpisa na nga nila ang paglalakad. Nakita na rin kasi nila ang ibang mga pasahero na nagsisimula na rin ihanda ang kanilang mga bagahe at maglalakad na rin. Yung iba nga ay nauna na. Lalo na yung mga wala namang gaano dala. Kanya-kanya sila ng telebisyon na tinahak. Noong una ay mas na-enjoy pa ni Romel ang paglalakad dahil sa mas nakita pa niya ang kagandahan ng lugar. Kaya hindi niya nakikita yung pagod at kahit pawisan na siya at basa na ang damit. Nang bigla na lang niyang narinig ang pinsan na sinabing parang hindi raw iyon ang daan papunta sa kanila. Sabi naman ng tiyahin ni Romel ay subukan pa raw nilang dumiretso at baka nanibago lang daw siya dahil sa parang hindi nalinisan yung mga daan doon na nagtaasan na ang mga halaman at talay sa magsingkilid ng daan. Hindi kasi nila pinaibay yung dinadaanan ng mga sasakyan dahil lupa silang mapapalayo kung gagawin nila iyon. Sa halip ay sinubukan nilang sa bundok dumaan. Alam naman nila ang daan pagkat nasubukan na nilang mapadaan doon. Yun nga lang ay matagal-tagal na rin iyon, kung kaya marahil ay nanibago sila. Pero iminungkahi nga ng tiyahin ni Romel na kanila pa munang subukang ipagpatuloy yung paglalakad hanggang sa magsalita na muli si Rod at sinabing mali ang dinaanan nila. Doon na nagsimula yung kanilang kalbaryo dahil ilang sandali na lang ay padilim na. Aabutan na sila ng gabi sa paglalakad. Dahil doon ay kinabahan na si Romel. Ngunit nabuhay naman sila ng loob nang makakita sila ng mga tao sa unahan na sa tingin ni Romel ay mga nagtatanim ng palay. Ganon-ganon kasi ang kanilang mga kasuotan, katulad ng mga napapanood niya sa mga palabas, mga tipikal na magbubukid. Ganon yung kanilang mga ayos. Kaya panandali ang nawala yung kaba na kanyang nararamdaman. Pero nang lalapit na sila upang magtanong, ay dahan-dahang iniangat ng mga ito ang kanilang mga ulo nang mapansin din sila, at laking gulat nila nang kanilang makita ang itsura ng mga ito. Ayon pa sa salaysay ni Romel, hindi niya maintindihan ang eksaktong naramdaman niya nung mga oras na iyon. Sa unang pagkakataon ay noon pa lamang siya nakakita ng mga ganong uri ng hilatsa ng mukha. Mababangis ang kanilang mga itsura na sa paraan pa lang ng kanilang mga pagkakatitig ay ramdam mong hindi maganda ang kanilang intensyon. Kaya
Wala na silang sinayang na sandali. Nang makita nila ang itsura ng mga ito, ay mabilis na silang nagtatakbo, na kahit nga yung pinsan niya ay naihagis yung bitbit na lata ng biskwit. Ganon din si Romel. Ibinalibag na niya yung pasan-pasan niyang karton ng sigarilyo na naglalaman ng mga pasalubong. Ang tiyahe naman niya na siyang nauuna ay mabilis na napunta sa kanilang likuran at nanakbong pabalik. Panay ang bigkas nito ng Jesus Maria Joseph at aswang. Napaulit-ulit niya iyong binibigkas ng salitan. Naririnig nila yung mga boses na nasa kanilang likuran. Isa pa nga sa mga ito ang nagsabi ng malakas sa kanilang lengguwahe na wag raw silang patakasin. Nagtatakbo sila ng mabilis at walang plano huminto, hanggang sa makarinig sila ng iba pang mga boses sa unahan. At di nagtagal ay nakasalubong na nga nila ang mga ito. Mga kapwa pala nila ito pasahero sa jeep na kanilang sinakyan. At katulad nila ay naliligaw rin umano sila. Sinabi nilang may mga aswang na humahabol sa kanila. At nang mapansin ang kausap nilang lalaki na totoo ang kanilang sinasabi, dahil na rin sa kalagayan nila na nung mga panahong iyon ay umahangos pa at talagang takot na takot, ay mabilis silang hinawi nito at pinapunta sa kanyang likuran. Di nagtagal ay nariyan na nga yung mga humahabol sa kanila, at napasigaw pa ang karamihan sa kanila nang makita ang itsura ng mga ito, na animoy takam na takam na mga naglalaway pa. Biglang may tinukot yung lalaki at maya-maya pa ay may baril na itong hawak. Dumampot ito ng kapirasong lupa at inilagay sa dulo ng kanyang baril. Nakita naman nilang napangisi pa ang isa sa mga aswang na para bang minamaliit at binabaliwala lamang iyon. Inasinta ng lalaki yung isa at wala nang sabi-sabing kinalabit ang gatilyo. Kitang-kita nila kung paanong napaigdad iyon ng tamaan at umatungal ito ng napakalakas. Nakakakilabot yung nilikhang ingay nito, at kita ang matinding galit sa kanilang mga mukha, na gusto talaga nilang suguri na sila. Ngunit nagdadalawang isip dahil sa baril na hawak ng lalaki, at batid nilang may nalalaman ito tungkol sa kanila. Kaya labag man sa kalooban nila ay kanila na lang inalalayan ang kasamahang may tama at inakay pabalik. Umalis na ang mga ito at iniwan sila, dahil doon ay nalaman nilang mali sila ng daan na pinasukan, kung kaya sama-sama silang bumalik. Sa kanilang paglalakad ay may nakasalubong pa silang kalalakihan. Sa palagay nila ay mag-aama ang tatlong lalaki. Ayon sa kanila ay nakarinig sila ng putok ng baril, kung kaya naisipan nilang pumunta, sapagkat kinutuban sila na baka mayroon na namang naligaw sa pugad ng mga aswang, at nais nilang tumulong. Na napatunayan nga nilang hindi sila nagkamali, dahil nakasalubong nga nila ang grupo nila Romel at ng pulis. Nagmagandang loob ang tatay ng dalawang pinatilyo
na kung payag sila ay maaari silang sa bahay na muna nila tumuloy upang magpalipas ng gabi. Yun na lang daw ang tanging maitutulong niya sa kanila, sapagkat ligtas naman na sila sa mga aswang. Nagkasundo naman silang lahat at pumayag. Lalo pa nga at wala din naman silang dalang pang-ilaw sa madilim na daan. At lubang malayo pa ang kani-kanilang mga destinasyon. Ayon kay Romel, nasapit naman nila ng payapa yung bahay ng kanyang tiyahin kinaumagahan at nakapanatili din ng mahigit 1 linggo. Pero hindi umano niya makakalimutan yung nakakatakot na tagpong iyon sa kanyang buhay nang mapasok nila ang pinaniniwalaang baryo ng mga aswang nang hindi sinasadya. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.